Isang lalaki ang ipinakilala sa istasyon ng tren kasama ang kanyang mga anak na babae habang nagsisimula ang kwento ng drama sa pelikula. Pinagalitan niya ang kanyang nakababatang anak na babae. Dahil ayaw makinig sa kanya ng kanyang anak. Nasa labas siya at kasama ang isang kaibigan na hindi mabuting bata. Sumakay sila ng tren patungo sa kanilang destinasyon. Napakaraming tao sa tren ngayon. Ang mga tao sa lugar na tinatalakay natin ay isang kakaibang virus. Ang virus na ito ay sinasabing mapanganib sa mga hayop. Lalo na para sa maliliit na hayop. Natuklasan namin ang pangalan ng lalaking ito. Suk ang pangalan niya pero sa tingin ni Suk ay normal ang virus na ito. Kaya naman hindi niya ito pinapansin. Samantala, may dumating na tren sa ibang riles. Nang makita ang tren, ang mga tauhan ay nabigla. Dahil sinabihan silang walang tren sa susunod na 2 oras. Natuklasan mula sa anunsyo na dumating ang tren na ito dahil sa isang emergency. Espesyal at lihim din ang emergency na ito. Walang nakakaalam doon tungkol sa emergency. Ang mga ordinaryong tao ay hindi naaapektuhan sa kanya. Pumunta ang mga gwardya sa tren para maunawaan ang sitwasyon. Natatakot silang makita ang tren. Dahil duguan ang tren at nawala na rin ang mga pasahero. Kadalasan, laging maraming tao sa tren na ito. Walang alam ang mga pasahero tungkol sa walang laman na tren na ito. Umalis na ang nasa kabilang tren. Hinahanap ni Suk ang kanyang nakababatang anak na babae. Nakaupo kasi siya sa isang lugar nang umalis sa upuan niya. Nakita ni Suk ang kanyang anak na babae. Siya ay nakaupo kasama ang isang opisyal ng hukbo at hiniling ni Suk ang kanyang anak na babae na sumama sa kanya. Ngunit tumanggi ang anak ni Suk na sumama sa kanya. Sinasabi ba niya kung sino ka? Hindi kita kilala. Umarte siya na parang hindi niya kilala. Para bang hindi niya ito ama at tinutukso siya ng walang dahilan. Hawak ng mga gwardya si Suk. Ikinulong nila siya sa compartment. Napansin ng isang gwardya ang isang lalaki na naroon. Kinakain ng mga daga ang lalaki. Habang sinusubukang hawakan ng gwardya ang lalaki ay inaatake ng mga daga ang gwardya. Naririnig ng mga pasahero sa tren ang kakaibang boses mula sa bubong ng tren. Ito ang mga boses ng mga daga. Tinamaan ng isa sa mga lalaki ng kanyang patpat sa lagusan upang tumakas ang mga daga. Nasira ang vent habang ginagawa ito. Nagdulot ito ng 10,000 daga. Ang mga ito ay hindi ordinaryong daga ngunit mas mabilis kaysa sa ordinaryong daga. Mapanganib din sila na makakain ng sinumang tao sa ilang minuto. Inaatake ng mga mapanganib na daga ang mga pasaherong iyon. Dito nadiskubre na may isang lalaki na ang nakakaalam sa pangyayaring ito. Alam niyang nangyari ang insidente sa nakaraang tren. Upang makatakas mula dito, pumunta siya sa tren na ito. Nang matuklasan niyang inatake ng mga daga ang tren na ito, tumatakbo siya sa tulong ng mga gwardya. Nag-aalala rin si Suk para sa kanyang anak na babae. Nakalock siya sa compartment. Lumabas si Suk habang sinisira ang pinto ng compartment. Agad siyang tumakbo upang iligtas ang kanyang mga anak na babae at inalertuhan ang lahat ng mga pasahero. Upang magkaroon ng kamalayan sa mga daga. Dahil hindi pa umabot sa compartment ang mga daga. Inaatake ng mga daga ang mga naunang compartment ng tren. Walang nakakaalam tungkol sa mga daga sa compartment na ito. Walang naniniwala kay Suk at nagsimulang pagtawanan si Suk. Pinagtatawanan nila siya. Samantala, umatake ang mga daga doon. Nauwi sa kamatayan ang kanilang pagtawa dahil dito. Ang mga nakaligtas ay tumakas mula doon. Lahat sila ay tumatakbo patungo sa unang yugto ng tren. Ang yugtong iyon ay nailigtas pa, ngayon ay ipinakita ang lalaki na tumakas mula rito. Ibig sabihin ay ang taong alam na ang tungkol sa mga daga na iyon. Siya ang pinuno ng lahat ng opisyal ng hukbo. Ang mga opisyal ng hukbo na nasa tren. Naging makasarili ang pinuno ng hukbo at sinabing kung ililigtas ko ang ibang mga pasahero ay mamamatay ako. Upang mailigtas ang kanyang buhay, nagpasya siyang paghiwalayin ang mga naunang kompartimento ng tren. Kaya ang unang yugto ay maliligtas. Ngayon nangyaring pareho ang mga nakaraang compartments ng tren ay pinaghiwalay. Ang ilang mga tao ay lumipat sa bubong ng tren upang makatakas at maabot ang unang yugto ng tren. Kaya maliligtas sila sa mga daga na yan. Nakikita ng mga nakaligtas na may kakaibang impeksyon ang mga taong inatake ng mga daga. Ito ay isang impeksyon sa viral. Sinabi ni Suk na mayroong magandang lunas para sa impeksyong ito. Sinabi niya na nagtatrabaho ako sa isang departamentong medikal at magkakaroon ng istasyon pagkatapos ng ilang istasyon. May ospital at makukuha natin ang mga gamot para sa impeksyong ito mula doon. Ang ilan sa kanila ay sumasang-ayon sa kanya habang ang iba ay hindi. Ang mga nakaligtas ay hindi gustong mahawa ng impeksyong ito. Ayaw nilang huminto ang tren kahit saan. Baka magkaroon ng pag-atake ng mga daga kung saan man sila titigil. Tinutukan ng baril ng isang lalaki ang pinuno ng hukbo. Napagdesisyonan na pumunta sila sa ospital. Bago pumunta doon ang mga nahawa ang tao ay inilipat sa ibang compartment. Pagkatapos ng ilang istasyon, dumating ang istasyon sa lokasyon ng ospital. Gumawa sila ng grupo ng ilang tao na pupunta sa ospital. Ang mga taong magdadala ng mga gamot mula doon. Kailangang sumama sa kanila ni Suk dahil may kaalaman siya sa medisina. Pagpunta sa malayo, nakita nila ang buong lungsod ay nawasak. May mga bangkay sa lahat ng dako. Sumusulong sila habang dumadaan mula sa mga bangkay.
Sa pasulong, napansin nila ang isang pulutong ng mga daga sa isang madilim na lugar. Wala kahit isang daga na lumalabas sa sikat ng araw. Naiintindihan nila na ang mga daga ay hindi maaaring lumabas sa sikat ng araw. Dapat silang umalis sa landas na madilim. Dumaan sila mula sa isang landas na may tuloy-tuloy na sikat ng araw. Ngunit tinatakpan ng mga ulap ang araw na gumagalaw sa malayo. Dahil sa kawalan ng sikat ng araw, maraming daga ang dumarating at umaatake sa kanila. Nakarating sila sa ospital habang tumatakas sa mga daga na iyon. Samantala, ang dalawa nilang kasama ay nagiging biktima ng daga. May nakasalubong silang lalaki na doon nakatago kasama ang kanyang pamilya. Kinagat din ng daga ang kanyang anak na babae. Sinabi ni Suk sa lalaki na mayroon akong lunas. Sinabi niya na ang paggamot nito ay posible sa pamamagitan ng mga gamot. Kaya naman, dinala sila ng lalaki sa lugar kung saan naroon ang mga gamot. Dahil sa kawalan ng sikat ng araw, maraming daga ang dumarating at umaatake sa kanila. Nangangahulugan ito ng higit sa libo-libo. Kung sila ay gagawa ng ingay, ang mga daga ay aatake at kakainin sila. Ang sabi nila sa tren ay hindi na babalik ang mga taong pumunta para magdala ng gamot. Dapat tayong umalis dito sa lalong madaling panahon. Ngayon ang kompartimento ay ipinapakita kung saan itinago ang lahat ng mga nahawa ang tao. Pagkatapos ay binuksan ng isang babae ang pintuan ng nakaraang kompartimento. Dumating ang mga daga at inatake sila. Inabot ni Suk ang gamot sa ospital at ito ay isang uri ng antidote. Inilagay ni Suk ang mga gamot sa isang kahon, ngunit habang siya ay lumalayo, isang piraso ng mahinang kahoy ang nahulog sa ilalim ng kanyang paa. Dahil dito, nahulog siya at nabibitin doon. Naulipat ang atensyon ng mga daga kay Suk. Ngayon lahat sila ay mabilis na tumakbo mula doon. Isang malaking hukbo ng mga daga ang humahabol sa kanila. Nakahanap sila ng jeep at tumakas sila habang tumatakbo mula roon. Pagdating sa tren, marami silang nakitang bangkay doon. Sila ang mga taong inatake at tinapos ng daga. Binuksan ng anak ni Suk ang pinto. Naging masaya si Suk nang makitang naligtas at buhay ang kanyang mga anak na babae. Samantala, muling tinatakpan ng mga ulap ang araw. Dahil dito, nabawasan ang ilaw doon. Lahat ng daga ay gumagalaw patungo sa kanila. Sinimulan nila ang tren at tumakas mula roon. Ngunit isang lalaki ang naiwan at tinapos siya ng mga daga nang inatake siya. Pagkatapos nito, lahat ng mga pasahero ay binigyan ng antidote. Ang mga pasaherong nahawa, ngunit kailangan nilang ihinto ang tren dahil isa pang tren ang nahulog sa riles. Lahat ng mga pasahero ay nagtatangkang lansagin ang mga compartment ng tren. Sa panahong ito, nagpa siya ang isang tao na isakripisyo ang kanyang sarili. Itinali niya ang pampasabog sa kanyang katawan. Inaabot niya ang mga daga. Habang ang mga daga ay gumagalaw sa kanya ay binubuksan ng lalaki ang kanyang pampasabog. Nagkaroon ng malaking pagsabog dahil dito at maraming daga ang natapos doon. Malinaw ang kanilang landas ngunit gayon paman may problema. Ito ang track na lumilipat sa ibang panig. May malalim na kanal. Hinila ni Suk ang isang pingga para palitan ang track. Ang sitwasyon ay kailangang pindutin ni Suk ang pingga. Ganoon din ang ginagawa niya at patuloy na pinipindot ang pingga. Dahil dito, umuusad ang tren at lahat ay naligtas. Ngunit umalis si Suk. Tumatakbo siya sa likod ng tren para makasakay dito. Dahil sa sobrang bilis ng tren, hindi siya nakasakay sa tren. Ang kanyang mga anak na babae ay umiiyak habang nakikita siya. Sinasabi nila habang umiiyak na ihinto ang tren. Sinabi ng kanilang ama na huwag ihinto ang tren at huminto si Suk. Ang tren ay umalis at libu-libong daga ang umaatake kay Suk. Namatay si Suk dahil dito. Ang mga alaala lamang ng kanilang ama ang nananatili sa puso ng anak ni Suk. Sa wakas, naalala ng anak ni Suk ang mga salita ng kanyang ama. Na dapat umiwas ka sa bad boy. Ito ay tumutukoy sa taong kasama niya sa paglalakbay. Naiinis siya dahil namimiss niya ang kanyang ama. Dito nagtatapos ang pelikulang ito.